Maayong buntag, kaninyong tanan. Diyos marhay na aga sa Indogabos. Good morning. Buenos dias, amigas, amigos. Kumusta kayo dyan, mga kaluto? Ngayon po, magluluto tayo ng inihaw na liempo. Okay po mga kaluto, magmamarinate po tayo ng liempo. Una pong gagawin, lagyan natin ng konting asin. Ayan, irarab lang natin ng konting asin. Okay. Konti lang. Gagamit po tayo ng kalamansi or lemon. Lalagyan po natin ng black pepper, banana ketchup, nor seasoning or soy sauce. Gagamit po tayo ng pinitpit na bawang. Kailangan po ay pitpitin natin para malasa po siya. Okay mga kaluto. Lalagyan din po natin ng konting betchin. Ayan po, pipigain po natin yung ayan, pag wala kayong squeezer pwede nang pigain sa kamay. Dagdagan natin ng kalamansi. Lagyan natin ng soy sauce. Siguro mga half cup lang. Okay. Mag-add tayo ng nor seasoning or pork seasoning. Ngayon po maglalagay tayo ng siguro mga 4 na kutsarang banana ketchup. Ayan, ganyan. Ilalagay na natin ang bawang. Kailangan maraming bawang para malasa. Ayan. Maglalagay na po tayo ng paminta. Ayan, ganyan. Okay. Kailangan laging malinis ang kamay. Ngayon po ay i-rub na natin sa kanya yung nilagay natin mga seasoning. Ayan po. Yung dinikdik yung bawang, ihilamos nyo sa kanyang ganyan sa laman, sa meat. Ayan, ganyan. Dudurugin yung bawang para malasa. So ito po i-marinate natin ng overnight. Ganyan lang po. Massage nyo lang. Okay mga kaluto, bukas abangan nyo po mga kaluto. Magluluto tayo bukas ng inihaw na liempo. Okay mga kaluto, dito na po tayo para maglagay sa grill. Okay, ito po yung binabad natin mga kaluto. Binabad natin kahapon. Tama na, marinate na ng gusto. Tapos ilalagay po natin siya dito. Ayan. Haba. Sana magkasya. Ayan. Ayan. Kasyahin natin. Tapos itong pinagmarinate natin, yan ang ihilamos natin sa kanya mamaya. Wow. Yan, ganyan. Tapos may ginawa po tayong sausawan mamaya. Gumawa tayo ng kalamansi toyo.
ng sili, tsaka sibuyas. Pwede natin paghaluin yung sibuyas. Ihalo natin yung sibuyas, pwede rin yan. Masarap yan. Ayan, ganyan. So, ngayon mga kaluto, gagawa na po tayo. Magpaparingas na tayo ng uling. Okay? Tara. Dito na po tayo. Magpaparingas na tayo ng uling. Lalagyan na tayo ng papel. Ang ganyan. Pagkatapos lagyan ng papel, lagyan natin ng uling. Okay. Sisindihan na natin mga kaluto. Okay, ayan na mga kaluto. Ibaga na siya. Pwede na natin ilagay yung yan. Hipan lang natin ang hipan para hipan lang natin ng hipan, tapos mamaya balikan na lang natin. Ayan mga kaluto, nabaliktad na natin. Lalagay tayo ng sauce na pinagmarinitan. Lagyan natin. Pagka baliktad, lagyan natin ulit. Baga, paypay lang tayo ng paypay. Mamaya, balikan ulit natin. Lagyan ulit natin ang ulit natin ng sauce. Nagmarinitan. Yan. Kababaliktad lang natin mga kaluto. Ayan. Paypay lang ulit tayo. Paypay. Ayan, mamaya balikan ulit natin. Ayan po mga kaluto, biglang umulan. Ayan, nandito tayo kasi sa labas eh. Pero nilagyan natin ng payong. Lagyan ulit natin ng sauce. Babaliktad lang natin. Ayan. Masarap mag-ihaw pag umulan mga kaluto. Ayan, tuloy-tuloy lang yan. Rain or shine. Tuloy lang ihaw. So, tayo naman maliligo sa ulan. Woo! Harap! Habang nag-iihaw, tayo ay maliligo sa ulan. Ayan. Okay. Balikan natin mamaya ulit. Ayan mga kaluto, malapit na matapos. Ayan na. Ganda na ng kulay niya. Babalik na rin natin. Ipa natin. Lapit na mga kaluto. Konting tiis na lang. Habang hinihintay natin, maliligo muna ako sa ulan. Ayan mga kaluto. Tapos na po siya. Ayan. Yan ang ating inihaw na liempo. Ayan. So mga kaluto,
Huwag pong kalimutan mag-subscribe, like and share. At pakihit na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod natin video. Okay? Mga kaluto, tapos na po ang ating inihaw na liempo. Ayan, habang umuulan, ang sarap mag-ihaw. Okay? Bye! Thank you for watching. God bless.